Formal nang inilatag ni Senator Bam Aquino ang kanyang 5-point legislative business agenda kung saan tinawag niya ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na pangunahing makina para iligtas ang ekonomiya ng Pilipinas. Sa kanyang privileged speech matapos pangunahan ang Senate Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship, binigyang diin ni Aquino na MSMEs ang bumubuo sa 99% ng mga lokal na negosyo sa bansa. Gayunpaman, harap-harapan pa rin umano nilang pinapasan ang matinding krisis sa ekonomiya at mga komplikadong proseso sa regulasyon. Inilahad din ng mambabatas ang kanyang blueprint na nakatutok sa modernisasyon, economic inclusion at structural protection ng MSMEs mula sa pamahalaan. Panawagan niya, i-update na ang Magna Carta for MSMEs at ang Go Negosyo Act of 2014, isang batas na siya mismong nag-akda sa kanyang unang termino sa Senado. Nung una po nating term, nung pinasa ang Go Negosyo Act of 2014, nasa isip po namin ay sari-sari store at karinderya. Pero ngayon po, kasama na sa listahan ng MSME ang mga online seller, ang mga freelancer, ang mga content creator, ang ating virtual assistant at maging mga magsasaka at maliliit na food processor. Isinusulong din ng senador na gawing formal sa ilalim ng batas ang proteksyon at suporta para sa bagong henerasyon ng mga independent worker. Panahon na pong i-update ang mga batas para i-define ang MSME, para mabigyan sila ng tulong at para matugunan ang mga panibagong pangangailangan at panibagong anyo ng ating micro, small and medium enterprises. Palalawakin po natin ang access to capital, access to microinsurance at iba pang suportang kailangan ng ating maliit na negosyo. Pinalulutang din ni Aquino ang malaking potensyal ng creative economy. Hinimok niya ang pamahalaan na tularan ang mga pandaigdigang modelo tulad ng Koka ng South Korea upang isulong ang mga artist, manunulat at digital developers na Pilipino. Isa sa mga bagong makina ng paglago ng ating ekonomiya. Matagal na po tayong nanonood, nakikinig at natutuwa kapag kinikilala ang mga Pilipino sa pandaigdigang entablado. Mula BINI, SB19, Filipino filmmakers, animators, game developers, Filipino fashion designers, graphic artists, writers, meron pong renewed interest in Filipino culture, food and creativity. Kaya kailangan po nating suportahan at tulungan ang industriya na ito. Kasama rin sa kanyang itinutulak ang Local Farmer and MSME Support and Voucher Program. Hango ito sa Sagip-Saka Framework ni Senator Kiko Pangilinan kung saan direktang inililipat ang pagbili ng mga supply ng gobyerno mula sa mga lokal na producer. Isang inclusive supply chain na kung saan ang parehas na binibigyan at pinagkukuhanan ay nakikinabang. Kung magamit lang po ng tama ang napakalaking budget ng gobyerno, napakarami pong pwedeng matulungan at mapapanatili pang abot kaya ang mga bilihin. Naisip po natin kung saan pwedeng kunin ang pera. Naisip po namin na pwede pong ma-access ang 300 billion pesos na nakaprogram na ayuda sa ating bansa. Hindi ho ba napakaganda? Tumutulong na nga po tayo sa mga kababayan po natin, yung pinagkukuhanan pa po natin ay natutulungan din. Binigyang diin din ng ika-4 na haligi ng kanyang agenda ang pagprotekta sa mga pangunahing industriya na nagbibigay ng dekalidad na trabaho sa bansa. Magsusulong po tayo ng mga reforma para suportahan ang mga industriyang nagpapayaman sa ating bansa. Ito rin po ang mga industriya na kailangan protektahan at palaguin dahil sila po naglilikha ng mas marami at dekalidad na trabaho para po sa ating mga kababayan. Kabilang po dito ang IT BPM industry, ang semiconductor at electronics industry, kasama rin po ang shipbuilding na kasama sa blue economy. Question din ng mambabatas ang matinding red tape at umano'y pang-aabuso ng ilang ahensya ng pamahalaan na anya'y nagpapahirap sa maliliit na negosyante. Naghearing na po tayo dito, naghearing na po ang Blue Ribbon po noon tungkol po sa mga LOA ng BIR na minsay ginagamit bilang pagkakataon para sa panggigipit at pang-aabuso. Ito po isa sa mga pahirap sa ating maliliit na negosyo. Nandiyon po yung FDA kung saan napakabagal ang pagproseso at nagiging hadlang sa pagpasok ng mga produkto sa merkado. Nandiyan po yung Bureau of Fire kung saan napakaraming reklamo pagdating po sa di makatwirang inspection fee at yung pagbebenta ng mga fire extinguisher at iba pa.
Ilan lang po ito sa mga nagpapahirap sa mga maliliit na negosyo na kailangan na pong itigil at hanapan ng solusyon. Sa huli, ipinaalala ni Aquino sa Senado ang mga babala ng mga eksperto na posibleng tumaas ang presyo ng mga bilihin at bigas sa mga susunod na buwan kaya't kailangan anya ng agarang aksyon para sa katatagan ng bawat pamilyang Pilipino. Alam po natin na hindi madali magnegosyo sa Pilipinas. At ayon rin po sa mga eksperto, inaasahan pong tataas ang presyo ng bigas at presyo ng bilihin sa mga susunod na buwan. Now is the time to come together to help and protect our countrymen from price shocks, to support their businesses para lagi pong may trabaho ang bawat pamilyang Pilipino. Justin Dizon, CLTV 36 News.